Yes, so God, hallelujah, Lord Jesus, hallelujah, Father God. Oh, we praise you and we honor you, O God. We glorify your name this morning, O Father God. Lord, kayo po ang siyang manguna at maitaas ngayong umaga, O Father God. Lord, we humble down ourselves, O Father God. Lord, cleanse us with your blood, O Father God. Purify us, O God, and sanctify us, O God, this morning, O Father God. Lord, as we worship you, O God, as we honor you this morning, O Father God, Lord, maging karapat dapat po kami sa iyong harapan ngayong umaga, O Father God. Holy Spirit, we invite your presence in this place. Fill this place with your most precious blood, O God. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord Jesus, O God. Lord, I pray, O Father God, na ang mga taong pupunta rito, O Father God, Lord, ay nagda-desire, O Father God, na magpuri sa iyo, O God, at sumamba sa iyo, O Father God. Lord, this morning, O God, Holy Spirit, help us to worship. Teach us to worship this morning. Hallelujah, hallelujah, Lord God. Focus our eyes, O God, our hearts on you alone, O Father God, this morning, O Father God. Lord, I pray, O Father God, sa mga tao, O Father God, Lord, may they give, O God, their best worship sa iyo ngayong umaga, Panginoon, Lord God. Lord, we desire your presence this morning. May we, Lord, maabot namin ang iyong trono ngayong umaga sa aming pagpupurit, pagsamba sa iyo, O Father God. Lord, we honor you. Lord God, we declare the victory, O Father God, for this service ngayong umaga, O Father God. Holy Spirit, fill this place, O God. Fill this place, Holy Spirit. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord God. We thank you, O God, for this morning, O God. May you glorify, O God. May your name be lifted up, O God, in this place, O Father God. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Isang magandang araw po sa bawat isa. Inaanyayaan ko po ang bawat isa. Tayo po'y tumayo sa presensya po ng ating Panginoon. Amen. So, good morning po, church. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Amen. So, sa umaga pong ito, we will declare yung atin pong team. Sino po nakakaalam nung team natin for this year? Ano pong sabi dun sa team natin? Do not stop. Do not quit, move forward. Amen? Sabay-sabay nga po nating sabihin to. Sabay-sabay nating i-declare. 1, 2, 3. Do not stop, do not quit, move forward. Isa pa po. Do not stop, do not quit, move forward. Amen? So, bakit po ba kailangan hindi tayo mag-stop? Hindi tayo mag-quit? Bakit kailangan po nating mag-move forward? Natanong niyo ba sa sarili niyo? So, basahin po natin yung isa po nating key verse sa Deuteronomy 20, verse 4. Sabi po dito, "For the Lord your God is going with you." So, anuman pong trials, anuman pong challenges na darating sa buhay natin, anumang mga problema yan, anuman yung gawa ng kaaway na ginugulo tayo sa buhay natin. Ito pong sabi ng Panginoon, "For the Lord your God is going with you." So kaya po hindi tayo mag-i-stop, hindi tayo hihinto, hindi tayo mapapagod na mag-move forward. Bakit po? Dahil kasama natin ang Panginoon. He will fight for you against your enemies. So ipaglalaban daw po tayo ng Panginoon sa ating mga kaaway, sa gawa ng kaaway. So kung ang bawat isa po sa atin, alam ko, we have challenges, we have problems, but lagi po nating tandaan, lagi po nating i-declare na ang Panginoon po ay lagi nating kasama and He will fight for us. Amen? And He will give you victory. So, bibigyan po tayo ng katagumpayan ng ating Panginoon. So, kaya po, hindi lang ito basta theme, hindi lang ito basta yearly theme na lagi nating i-declare, sasabihin. Pero ito pong theme na to ay isa sa buhay po natin. Amen? Kaya po yung aawitin po natin ngayon, sinasabi po sa ating awitin na hindi po tayo hihinto, hindi po tayo titigil sa paglilingkod po sa ating Panginoon. Kung hindi nyo man po alam yung lyrics, yung song na aawitin po natin ngayon, just meditate kung ano po yung sinasabi, bawat letra, bawat word na sinasabi po sa awiting ito. Amen? So sa umaga pong ito, sama-sama po nating i-declare na lahat po tayo, anuman ang pinagdadaanan natin, we will not stop, we will not quit, we will keep moving forward. Amen.
walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Patuloy lamang sa iyo, Diyos. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangan, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangan, O Diyos, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangan, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo. Ikaw walang alinlangan, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Panginoon, Panginoon.
Salamat, Panginoon. Hindi kami susuko. Tuloy kaming maglilingkod sa iyo, Diyos. Panginoon, maraming salamat muli sa umagang ito, Lord God. Narito kami, Panginoon. And we will declare na we have victory, Panginoon, because of you. At hindi kami susuko, hindi kami hihinto na maglingkod para sa iyo, Lord God. We will keep moving forward, amen. Dahil alam namin na lagi ka namin kasama sa aming buhay. Amen. Salamat, Panginoon. We praise you, we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So church, patuloy po tayong sumamba, umawit sa ating Panginoon. And we will declare that we have victory because of Jesus. Amen. Amen po ba? Inaantok pa po ba tayo? Oh, hindi ah. Amen. So pag hindi na tayo inaantok, kailangan pag magpuri tayo sa Panginoon, let's give our best. Amen. Kung kaya po nating sumayaw, tumalon, let's do it para po sa ating Panginoon. Hindi po natin ito ginagawa dahil Sunday service ngayon. We're doing this because of Jesus. Amen? Amen. So tayo po yung magpuri, sumamba sa ating Diyos. To God, who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God, who always causes us to win. Yeah, thanks be to God, who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God, thanks be to God. Say, we have overcome. Hallelujah. Hallelujah, we have overcome by the power of your name. Jesus, Jesus, you're the one. Hallelujah, hallelujah, the one who made a way for us to triumph in His name. Whoa, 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 whoa. Thanks be to God, who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God, who always causes us to win. Yeah, thanks be to God, who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God, thanks be to God. Overcome, hallelujah, hallelujah, I've overcome, overcome by the power of your name, Jesus, you're the one, hallelujah, hallelujah, the one who made a way for us to triumph in His name. Whoa, whoa. Whoa, whoa. Once again, thanks be to God. Thanks be to God, who always causes us to try. Come on, let's thank the Lord. Thanks be to God, who always causes us to win.
got the victory. Everything will be alright. 'Cause we got the victory. We got the victory. Say everything will be alright, alright. We got the victory. Everything will be alright. 'Cause we are the winning side. We're on the winning side. Overcome, hallelujah, hallelujah. We are overcome. Come on, church. Let's take it on your name. Jesus, you're the one. Hallelujah, hallelujah. The one who made a way for us. Triumphing, say, whoa, whoa. Whoa. Once again we will sing, we have overcome. We have overcome. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. We have overcome by the power of your name. Jesus, Jesus, you're the one. Hallelujah, hallelujah. The one who made a way for us. Triumphing. Say, whoa, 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 whoa. Sing it louder. Whoa, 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 whoa. Overcome. Yes, Lord. We have overcome. Thank you, Jesus, for the victory. Thank you, Lord, for the breakthrough. Thank you, Lord. We praise your name, Jesus. Oh, lift up your voice and praise the name of the Lord. Praise his holy name. Thank you, God. Come on, let's dance for the Lord. You are the undefeated one, my light and my salvation. With no wicked, my enemies and my foes, they will want me to eat of my flesh. They stumble and fail. Omnipotent, almighty, defender, my victory, my refuge, the one to run to. You are the God, say, you are the God
God, breakthrough in our hearts, in our minds, in us, oh Lord. When we worship, when we dance, when we shout because of you. Oh, come on, church. Oh, sing breakthrough in our mind, breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, in my struggle. You are the God, you are the God of the breakthrough in my worship. Say, give him praise. We love his name. Glorify your name. Breakthrough in our dance, breakthrough in our shout. You are the God, you are the God of the breakthrough in my heart, in my mind, oh in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness. You are the God, you are the God, you are the God of the breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, breakthrough in the live, glorify your name, breakthrough in a dance, breakthrough in a shout. You are the God, you are the God of the breakthrough, you are the God of the breakthrough. You can see my way through, and I really don't know what to do. I look to you, breakthrough. Walls falls down when I shout through. Strongholds break when I pray through. So I'm gonna praise you. You are the God, you are the God of the breakthrough. Oh yes, Lord. Thank you for the breakthrough. Thank you, Jesus, for the victory. Praise your name. Glorify your holy name, Lord. Oh, we will celebrate because of you, God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, for the breakthrough. Oh, we worship you, God. Glorify your name, Lord. Patuloy nating awitan ang ating Diyos sa umagang ito. Let's just offer our hearts. Lift up your hearts to Him and surrender everything that we have before Him. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, for the breakthrough. Thank you, Lord, for the freedom that you gave. Lord, here we are, your children, standing before your throne, singing songs, worshiping your name, Lord. Lord, I know you're looking into our hearts. Lord, we desire to give you the highest praise, the highest worship, Lord, that we deserve. Thank you, Jesus. Standing in awe of your grace, setting my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. Can we lift up our hands for the Lord? My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living
Jesus, my Lord, you're the love of my life. Just sing this with all of your hearts. It's not just a song. Hindi po kailangan ng Diyos ang ating mga awitin. Kailangan po niya yung puso natin na buong pusong umaawit, buong pusong sinasabi sa Panginoon, Lord, we love you. Just lift up your hearts to the Lord. Sabihin natin, no longer my ways, Lord, but your will be done in our lives. Just offer your life to Him. We are the servant of the Lord. Just follow Him. Follow the Lord. You're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me. Serving you for all eternity. My eyes set on you in this race. Oh, yes, Lord. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross I found. Once again, my Jesus, my Lord. My Jesus, my Lord. You're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me. Serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. Longer my ways, Lord. Longer my ways, Lord. Your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I follow. We will follow you, Lord. I follow you. Oh, we will follow you, Jesus. We will follow you. Let your will be done in our lives. Let your will be done in our lives. Come on, church, worship the name, praise the name of Jesus. He deserves all the highest praise. Oh, we love you, we love you, we love you, Lord. Thank you for your presence. Thank you for your presence in this place. Thank you for filling us in this place, Lord. Oh, God, let it overflow. Let your presence, let the fire of God overflow. Burn in our hearts. Worship the name. Glorify the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you for your presence. Thank you for your presence. There is nothing like your presence. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus, for the fullness of your presence in this place. Found in your hands, fullness of joy, every fear suddenly wiped away. In your presence, Lord, here in your presence, all of my gains now fade away. Every crown no longer
fullness of joy, every fear suddenly wiped away. Here in your presence, all of my gains, all of my gains now fade away. Every crown no longer on display. Here in your presence, sing, heaven is trembling. Heaven is trembling in all of your wonder. The kings and the kingdoms standing amazed. Here in your presence, we are undone. So Lord, here in your presence, here in your presence, heaven and earth become one. Here in your presence, Lord, here in your presence, all things are new. Here in your presence, everything bows before you. Come on, church, lift up your hands, sing, here in your presence. Oh, sing, here in your presence, Lord. Come on, offer your life to the Lord. Thank you, Lord, we need your presence. We need your presence in our lives. Oh, heaven and earth come on. Here in your presence, all things are new. Here in your presence, everything bows before you. We bow before you, sing wonderful, wonderful, beautiful, glorious, matchless in every way. Wonderful, beautiful, sing glorious God, glorious, matchless in every way. Wonderful, we're gonna sing how beautiful, how glorious is our God. Matchless in every way. Wonderful, you are beautiful, Lord, you are glorious. Matchless in every way. Wonderful, beautiful, glorious. Matchless in every way. Here in your presence, we are undone. In your presence, Lord. Lord, here we are, Jesus. Lifting up our voice, our hearts to you. Lord, we need your presence every day in our lives, Jesus. Lord, without you, Lord, we are nothing. Lord, we are here, lifting up our hands, offering our lives to you, Jesus. Because your presence is all we need, Lord. Here in your presence, all things are new. Here in your presence, everything bows before. For the last time, church, sing, Lord, in your presence. Here
presence, heaven and earth become one. Here in your presence, all things are new. Here in your presence, everything bows before you. Yes, Lord. In your presence, God, everything bows before your presence, Lord. Lord, we love your presence. Your presence is heaven. There is nothing like your presence, Lord. In your presence, there is healing in your presence, God. There is joy in your presence, Lord. There is peace in your presence, Lord. Oh, thank you, God. We thank you, Lord. We thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Oh, yes, Lord. Lord, sa umagang ito, Lord God, narito kami, O Diyos. Muli nagpapasalamat kami, O Diyos, na pinaparanas mo sa amin, Panginoon, yung presensya every day of our lives, Lord. Lord, continue to guide us, to give us the strength, Lord, to move forward, na hindi kami susuko, hindi kami hihinto, Panginoon, sa pag-serve, Panginoon, sa iyo, Lord. Lord, here we are. Use us, Lord God, as your instrument, Lord God, to spread your word, to glorify your name in all the earth, Lord. Lord, thank you for this morning, Lord God, na yung presensya, Panginoon, ay nasa aming kalagitnaan, Lord God. Lord, as we listen to your word, we open up our hearts, our mind, Lord. Lord, speak to your children this morning. Maraming salamat muli, O Diyos, sa umagang ito, Lord God. Sa iyong lahat ng aming papuri, ng aming pagsamba, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, lahat po tayo magsabi ng Amen. Amen. Praise the Lord. Praise God. Naranasan niyo ba, naramdaman niyo ba ang presensya ng ating Panginoon? Amen? Amen. Truly, His presence is in this place. Praise God. And because His presence is in this place, He is a God of breakthrough. Kaya alam ko po na sa umagang ito, sa mga narito, maging nasa live streaming, we will experience breakthrough in our lives. Amen? Breakthrough in our mind, breakthrough in our heart, breakthrough in our spirit, breakthrough in our soul. We will experience it because of His presence. Amen? Handa na po ba tayo? Handa na po ba tayo? Amen, no? Mga parang di pa kayo mga nag-almusal. Praise the Lord, no? Amen. Praise God. Purihin po ang Diyos sa umagang ito, no? Tunay nga na alam ko po na mayroon pong dakilang bagay na gagawin ng Diyos sa ating kalagitnaan. Nung pong nakaraan, bigla pong ipinakita sa akin ng Panginoon nung si Pedro ay lumakad sa ibabaw ng tubig. Ano po? Makikita natin doon na, sabi nga po, may pangyayari na naranasan talaga ni Pedro na lumakad sa ibabaw ng tubig. Pero habang siya ay lumalakad sa ibabaw ng tubig, nakakahakbang siya, nakakadiretso siya. Bakit? Kasi nakatingin siya sa ating Panginoong Hesus, di ba? Nakafocus siya sa ating Panginoong Hesus. Kaya nakakalakad siya doon sa ibabaw ng tubig. Pero, nung siya po ay tumingin sa kanyang paligid, dahil nakarinig siya ng hangin, no? Naramdaman niya na merong hangin na sabi nga ay malakas. Naroon po na ang kanyang paningin, ang kanyang focus ay nawala sa ating Panginoong Hesus. Siya ay lumingon. At sa paglingon niya, yun po ang naging dahilan para siya ay lumubog. No? Para siya ay lumubog. Alam niyo po,
Bigla po nangusap ang Panginoon sa akin. Ang sabi niya, anak, alam mo ba na hanggang sa kasalukuyan, pwede kayong lumakad sa ibabaw ng tubig? Noon po, ang tubig na naroon na, sabi nga, ang nagiging interpretation natin sa tubig na yon ay ang mga problema, ang mga pagsubok na tayo ay makakalakad, no? Doon. Pero sa pagkakataon na yon, ang ipinahayag po sa akin ng Diyos, ang tubig na yon ay ang kanyang salita. Na pwede nating lakaran ang kanyang salita, ang kanyang mga pangako, ang tubig ng buhay, na kung saan ay mapapagtagumpayan natin ang lahat ng pagsubok. No? Pero merong kondisyon na ang sabi niya, focus your eyes on me. Katulad po ng ginawa po ni Pedro. Nakalakad siya sa ibabaw ng tubig. Bakit? Dahil nakafocus ang kanyang mata sa ating Panginoong Jesus. At kung titignan po natin, nung mawala ang focus niya sa ating Panginoong Jesus, bagamat nasa tubig siya, di ba? Nasa tubig siya nung time na yon, ano ang nangyari? Dumating pa rin yung paglubog. Sa umaga pong ito, I know God has a breakthrough na inihanda sa bawat isa sa atin. Kanina po, I just pray, Lord, I surrender my mind, I surrender my heart, I surrender my whole being unto you. Let your will be done. Hayaan niyo po na ang kalooban niyo, ang pangungusap niyo, ang siyang magturo sa amin sa araw na ito. Kaya continue to prepare our hearts today. Dahil alam ko po na meron siyang breakthrough na nais ng ating Panginoon na maranasan natin. Naalala ko po nung Friday, every morning po may dawn watch ang mga nanay. Meron tayong mga prayer list, kahit ang mga pastor, ang mga tatay. That is the one breakthrough na ibinigay sa atin ng Diyos, itong pandemic na ito. No? Talagang tinuruan tayo to always go in His presence. Nung Thursday night po, dahil Friday kami, ang grupo po ng mga nanay ay nahati sa 3. No po? Para ang lahat ay magkaroon ng tsansa na makasama talaga sa Dawn Watch. At kami po, ang grupo po namin, ay na-assign ng Tuesday and Friday. No. At nung Thursday po, nung Thursday night, nagbibigay na po ako ng announcement through Messenger na ang Friday Dawn Watch ay ito, sino yung magpe-pray, sino yung magli-lead sa worship, sino yung magbibigay ng word. Pagdating po doon sa prayer, dati-rati po, bawat member, merong corresponding na dapat na i-pray. Pero nung time pong yun, ang nireveal po ng Lord sa akin, pray in the Spirit. Pray in the Spirit. Kaya yun po yung, inilagay ko lang yung members namin, tapos inilagay ko, let's pray according to the leading of the Holy Spirit. Kaya po nung Friday morning, Dawn Watch, ganun po ang nangyari. No? And praise God. Dahil alam niyo po, grabe po, yung kapahayagan na ipinakita po ng Diyos na kailangan talaga, grabe po yung iyak, grabe po talaga yung naramdaman ng bawat isa dahil ang ipinakita po, marami ang naglilingkod sa Panginoon na hindi tama ang puso. Nakakaiyak po, di po ba? Nakakaiyak na kung saan ang akala natin, we are walking according to His will. Pero hindi pala. Akala natin naroon na okay yung ating buhay Kristiyano,
Pero hindi pala. Siya ang nakakasaliksik ng ating mga puso. Katulad nga nung naatinan nila Bishop ng Wednesday, sabi nga, the Lord sees, the Lord knows, the Lord is in control. Nakikita ng Diyos ang ating mga buhay. Nakikita niya, wala tayong maitatago sa Kanya. Wala tayong maililihim sa Kanya. Ang ating mga buhay ay bukas na aklat sa Kanya. At sa umagong ito, kung naroon lang po na talagang magbubukas tayo ng ating mga puso sa ating Panginoon, kung paanong kanina inawit natin, breakthrough in my heart, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, it will be given unto us because He is a God of breakthrough. Kaya sa umaga pong ito, kung nais nyo po na maranasan ang tunay na breakthrough, ano pong ibig sabihin ng breakthrough? No? Ang ibig pong sabihin ng breakthrough, merong mababasag. Merong naroon na, sabi nga, kailangang mabasag upang makapasok, upang makakilos ang Diyos sa ating mga buhay. Para naroon talaga na yung kanyang kalooban, yung kanyang plano ay mangyari sa ating mga buhay. Truly, we are on the last days na ang sabi po niya sa kanyang salita. Sa mga panahong ito, the Lord, sabi nga, lilinisin niya tayo dahil ang kukunin niya ay ang kanyang bride without spot or wrinkle. Kaya alam ko po na sa ating pong pag-aaral, sa salita ng Diyos, na ating pong pagbubulay-bulayan ngayon, mangungusap ang Diyos at ipakikita niya. No, ipakikita niya ang ating mga sarili, ipakikita niya yung ating mga buhay, yung mga ginagawa natin. And praise the Lord, kapag ito po ay nakita natin, it will be, sabi nga, ito yung time o ito yung naroon na pagkakataon na makakapagpakumbaba tayo sa Kanya. Kaya ihanda po natin ang ating mga puso at isipan. Ito po ang salita ng Diyos na ibinigay sa akin ng Panginoon. Aklat ng Roma, Kapitulo 12. Romans chapter 12. Buong chapter po ito na ating pong pagbubulay-bulayan. At sa pagkakataon na ito, tayo pong lahat ay tumayo. Bilang paggalang natin sa kanyang salita. Romans 12, mula sa verse 1. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay nyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan niyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan niyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa niyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos sa akin, sinasabi ko sa bawat isa sa inyo, huwag niyong pahalagahan ang inyong sarili ng higit sa nararapat. Sa halip, pakaisipin niyong mabuti ang tunay niyong katayuan ayon sa sukat ng pananampalatayang ipinagkaloob ng Diyos sa bawat isa sa inyo. Kung paanong ang katawan ay binubuo ng maraming bahagi, at magkakaiba ang gawain ng mga ito, gayon din naman, kahit na tayo'y marami, nabubuo tayo sa iisang katawan ni Kristo. At tayong lahat ay bahagi ng isa't isa. Tumanggap tayo ng iba't ibang kaloob ayon sa kagandahang loob ng Diyos, kaya't gamitin natin ang mga kaloob na yan.
Kung ang ating kaloob ay pagsasalita ng pahayag mula sa Diyos, magpahayag tayo ayon sa sukat ng ating pananampalataya. Kung paglilingkod ang ating kaloob, maglingkod tayo. Magturo ang tumanggap ng kaloob ng pagtuturo. Magpalakas ng loob ang may kaloob ng pagpapalakas ng loob. Kung pagbibigay ang inyong kaloob, magbigay kayo ng buong puso. Kung pamumuno naman, mamuno kayo ng buong sikap. Kung pagkakawanggawa ang inyong kaloob, gawin ninyo iyan ng buong galak. Maging tunay ang inyong pagmamahalan. Kasuklaman nyo ang masama at pakaibigin ang mabuti. Magmahalan kayo bilang magkakapatid at pahalagaan nyo ang iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa inyo. Magpakasipag kayo at huwag maging tamad. Buong puso kayong maglingkod sa Panginoon. Mag-alala kayo dahil sa inyong pag-asa. Magtiyaga kayo sa inyong pakapighatian at palaging manalangin. Tumulong kayo sa pangangailangan ng mga kapatid at patuloyin ninyo ang mga taga-ibang lugar. Idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Idalangin niyo sila at huwag sumpain. Makigalak kayo sa mga nagagalak at makitangis sa mga tumatangis. Magkaisa kayo sa kalooban. Huwag kayong magmayabang. Sa halip ay makisama kayo kahit sa mga dukha. Huwag niyong ipalagay na kayo'y napakarunong. Huwag niyong gantihan ng masama ang masama. Sikapin niyong mamuhay ng marangal sa harap ng lahat ng mga tao. Hanggat maaari, gawin niyo ang inyong makakaya upang mamuhay kayo ng mapayapa kasama ang sinuman. Mga minamahal, huwag kayong maghiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos. Sapagat nasusulat, akin ang paghihiganti. Ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Sa halip, kung nagugutom ang iyong kaaway, pakainin mo. Kung nauuhaw, painumin mo. Sa gayon ay mabubuntun ka ng mga baga sa kanyang ulo. Huwag kayong magpadaig sa masama, kundi daigin ninyo ng mabuti ang masama. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Tayo pong lahat ay makakaupo. Purihin po ang Diyos. Sa pagkakataon pong ito, katulad po ng nakasaad dito po sa verses 1 and 2. Ang sabi dito, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin. Praise God. Hindi sa pamagitan ng ating lakas, hindi sa pamagitan ng ating talino, hindi sa pamagitan ng ating naroon na kayamanan, kundi sa pamagitan ng habag ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ang sabi po dito, nakikiusap ako na ialay nyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa inyo, sa Diyos, no? Kalugod-lugod sa Diyos. Sapagat ito ang karapat-dapat na pagsamban nyo sa Diyos. Nais ang ating Panginoon na sa pamagitan ng kanyang habag, sa pamagitan ng kanyang biyaya, sa pamagitan ng kanyang pag-ibig at pagmamahal sa atin, naroon daw po na maihandog natin ang ating mga sarili bilang buhay na handog. Na ang sabi nga po dito, bilang isang handog na buhay, banal at lugod-lugod sa kanyang harapan. Kaya, si Pablo po ay naroon na sabi nga ay, hindi pala, dito po sa Roma, no? Naroon na, sabi nga ay, nakikiusap, no? May pakiusap ang Diyos sa atin. No? May pakiusap po ang Diyos sa bawat isa sa atin. No po? At itong daw pong pakiusap niyang ito ay mangyayari na mayahandog natin ang ating mga sarili bilang buhay na handog sa pamamagitan ng kanyang kahabagan. No? By grace, by His mercy. No po?
Dahil kung titingnan po natin, kung sa sarili po natin, wala tayong magagawa. Hindi po natin to kaya, no? Hindi natin kaya na maihandog ang ating mga sarili bilang buhay na handog, no po, nakalugod-lugod sa kanyang harapan sa pamamagitan lamang ng sarili natin. Kaya makikita po natin dito, no, sa pamamagitan ng kahabagan ng Diyos. At kung sa pagkakataon na ito sa ating mga buhay, naranasan natin yung kahabagan na yon ng ating Panginoon, nais niya na naroon po na magampanan natin, no? Magawa natin yung kalooban ng ating Panginoon. Kaya ang sabi nga dito, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan niyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan nyo ang kanyang kalooban. No? Ang sabi ganoon, hayaan niyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan nyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod, at ganap na kalooban ng Diyos. Kaya, dito po ang sabi dito, ang nais ng ating Panginoon, hayaan daw natin, no? Na tayo ay baguhin. Kaya hindi pa rin po sa atin manggagaling. Ang transformation ay manggagaling pa rin sa Diyos. Kaya wala nga tayo may pagmamalaki, di ba? Doon sa Ephesians chapter 2 verses 8 and 9, you are saved by grace, no? Through faith, not of your works, lest any man should boast. Para wala daw tayong maipagmalaki. No? Para wala tayong naroon na sabi nga ay sa harap ng Diyos masabi na, Lord, ginawa ko to. No. Sabi nga po, naroon po na sa pamagitan ng kanyang kahabagan, makakakilos siya upang tayo ay baguhin. Kaya ito po yung pakiusap dito sa Roma. No? Dito po sa Roma chapter 12. Nahayaan daw natin, wag tayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Ano ibig sabihin ng makiayon? Na naroon na gusto natin na maging, halimbawa, gusto mong maging kung sino tayo sa pamagitan ng modelo lamang ng mundong ito. No? Kaya marami pong kabataan, minsan yung iba, naroon na kung ano yung nakikita, no? Yun ang gusto niyang gawin. Naalala ko po, no, kahapon, nasa bahay po yung mga bata. Nitong nakaraan, kaya sabi ko nga ay, palitan yung napapanood. No? Pero nakita ko naman, kasi merong pinanood si Agel, parang 3 animal character siya, may pusa, may pero nagtatransform sila na parang super, halimbawa, katulad ng mga Superman, para labanan. No? Para labanan yung masasama. At alam niyo, sa kanyang murang isipan, nakikita ko nagre-react siya habang siya ay nanonood. No? Talagang sabi niya, no, ba't yan? Habang siya ay nanonood. Sabi niya, no, ba't yan? Siguro sa kanya, kung magagawa niya lamang yung katulad ng ginagawa na nagtatransform, yung pusa, parang nagkakaroon, hindi ko matandaan kung anong nun eh. Pero para silang nagiging parang Superman, nagiging at nilalabanan yung masama. At habang nanonood yung bata, sabi niya talagang, nagulat ako kasi nag-aano siya. No, ba't yan? Ba't yan? Sabi niya ganon. No? At minsan naman, nung nasa bahay, talagang meron siyang action na parang lumalaban. Yung parang nakikipaglaban. Sabi nga, malaki ang impluwensya, no? Yung ating nakikita, ng ating naririnig. Kaya, ang sabi nga ng Panginoon, be not conformed to this world, but be transformed in the renewing of our mind. No? In the renewing of our mind. At ang renewal na yon ng ating mind, ng ating mga isipan, ay nakadepende sa pamagitan ng salita ng Diyos na ating pong laging napapagbulay-bulayan, na ating laging naroon na naririnig, binabasa, at
kapag daw po ito, sabi nga, habang ito ay naroon na ating binabasa, naririnig, hayaan natin na tayo ay baguhin. No? Baguhin. Mabago yung, sabi nga, yung transformation ay talagang maranasan natin. Upang, ano ang sabi doon? Upang magawa natin, no? Upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Yung perfect will ng Diyos, yung kalooban ng Diyos. At dito sa, habi nga po, dito sa verses 3 to 8, makikita natin dito po, no, na ang bawat isa sa atin, sa pagkakatawag at pagkakapili ng Diyos sa atin, meron siyang ibinigay na kaloob. At ang nais ng ating Panginoon, kung ano yung kaloob na yon na ibinigay sa atin, ay magawa natin, magampanan natin, ayon sa kanyang banal na kalooban. No? Ayon sa kanyang banal na kalooban. Naalala ko, meron akong ipinost do sa, ewan ko, sa pastors ko lang na ipost yun. Nakita ko yung isang parang quotation na, huwag kang maglingkod nang ikaw ay napipilitan lamang o dahil ikaw ay inuutusan. Bakit? Dahil ikaw ay mapapagod. No? Mapapagod ka lang. Pero maglingkod ka nang mayroong tunay na pagmamahal, no? Yung compassion sa ating mga puso. At ang sabi nga doon, kahit na ikaw ay naroon na maging sabi nga, mahirapan o ikaw ay mapagod, pero magpapatuloy ka. Amen? No? Hindi magiging dahilan yon. At alam ko naman po, na kapag ang ginagawa natin ay ayon sa kanyang kalooban, ang puso natin ay mapupuno ng kagalakan. No? At ang kagalakan na yon, ang magbibigay sa atin ng kalakasan. Kaya, ang isang, habi nga po, ang isang mananampalataya na talagang gumaganap ng kalooban ng Diyos, alam ko po na hindi makakaranas ng kapaguran. No? Bakit? Kasi may divine strength ka na mararamdaman. May divine strength ka na mararanasan. At ito yung sa'yo na magpapatuloy ka. Magpapatuloy ka maglingkod, magpapatuloy kang gawin kung ano yung ipinagagawa ng Diyos sa iyong buhay. No? Kung titignan po natin, katulad po sila Bishop, sila Pastor Walter, napakahirap po, hindi po biro-biro yung nagtatravel. No? Hindi biro yung nagtatravel ka. Pero bakit nagagawa nila yon? No? Na mayroong buong kalakasan. Dahil alam nila na yun yung kalooban ng ating Panginoon. No? At dahil sila'y lumalakad sa kalooban ng Diyos, makikita niyo po, alam niyo po, pagdating po doon sa Mindoro, doon sa Calapan, nung pagpunta po nila ng Friday, nagpahinga lang po sila sandali. Tapos po, sunod-sunod na yon. Hapon, gabi, umaga, kahapon, kahapon, minute nila, naroon na, sabi nga, nagkaroon ng leadership, no? Pero, nandun pa rin yung strength, no? Minsan, ano pa lang yung naroon na, sabi nga ay, ginagawa, nandun na kaagad na, nagko-complain na kaagad tayo, napapagod tayo or ano po. Bakit? Maaring ginagawa natin hindi ang kalooban ng Diyos. Kaya napapagod tayo. Kaya dito, ang sabi nga dito, kailangan mabago tayo, no? Magkaroon ng tunay na transformation. No? Sabi nga, hayaan natin na mabago yung ating isipan para makaranas tayo ng tunay na transformation to do the will, yung perfect will ng Lord para sa kanyang kaluguran. At ang katawan na ito, no, ang katawan na ito ay maihandog natin sa ating Panginoon bilang banal na handog sa kanyang harapan. I remember, alam niyo po, itong salitang ito na Romans 12:1 and 2.
katulad ng na-share ko na minsan, ito pong salitang ito ay naranasan ko na inilagay ng Diyos sa aking puso. Hindi ko siya yung naroon na binasa. Hindi ko siya yung naroon na parang mineditate. Nagulat po ako dahil one time, ako po noon ay papunta ng Sapang Palay, Bulacan dahil may outreach po doon. At gawing-gawi ko po na habang nagtatravel, alam niyo po noon, noong time na yon, napakahirap pong mag-travel papuntang Sapang Palay, Bulacan. Kasi hindi pa ayos yung mga para talagang dadaan ka sa mga bundok na Pero ako po, ang gawa ko po noon, gustong-gusto ko pong umuupo doon sa tabi ng bintana. Baby bus pa po ang doon, no? Kaya gusto ko doon sa tabi ng bintana. Bakit? Kasi nakatingin ako sa langit habang nagbibiyahe. Nakikipag-usap ako kay Lord, no? Nakikipag-usap ako sa Kanya habang nagbabiyahe. Kaya hindi ko nararamdaman yung sabi nga yung pag nung sasakyan, no? Hindi ako nakakaranas ng pagod. At pagdating doon sa Sapang Palay, Bulacan, diretso ako doon sa high school, doon sa Area E. Dahil magba-Bible study doon sa mga klase na available. No po, dahil nabigyan kami ng permit. Walang pagod. At pagkatapos po noon, sa gabi, mayroong Bible study doon sa community. No? Na kung saan, parang kasi relocation area yon, no? Na ang mga bahay doon, meron nga po kami nung magdi-December noon, ang ginawa namin, nag-caroling kami. Pero yung caroling po namin na yon, hindi yun yung caroling na ikaw'y manghihingi. Yun po yung ginawa naming opportunity para awitan yung pamilya at naroon na pagkalooban sila ng pagpapala. Alam niyo, may time na meron kaming pinuntahan, parang kulungan ng aso yung kanyang bahay. No? Talagang napakaliit. Pero makikita po natin na, sabi nga po, kapag alam mo na yun ay kalooban ng Diyos, no, wala pong pagod, wala pong hirap. No? Wala tayong mararamdaman na ang isa nga pong pinagpapasalamat ko sa Panginoon na sabi nga, nung hindi pa ako nakakakilala sa Panginoon, tamad ako na maggagala. No? Tamad po talaga akong maggala. Kaya, ang pinupuntahan ko lang talaga noon, eskwelahan, simbahan, palengke, dahil yun yung obligasyon ko. Hindi ko naranasan na sumama sa mga kaklase ko na kung saan-saan magpunta. No? Sa Mapua, natapos ako ng pag-aaral sa Mapua, hindi ko narating yung mga iba't ibang lugar ng Maynila. Talagang hanggang Loton lang ako. No po? Tamad na tamad ako. Lalo na kapag halimbawa ay mainit. Ayaw kong naglalalakad. Ito po yung isa sa tinransform sa akin ng Panginoon. Binago ng Diyos sa akin. Dahil nung makilala ko siya, no, nung malaman ko yung kalooban niya na dapat ipahayag ang kanyang salita kahit nasaan ka, isa yun sa transformation na naranasan ko. Na nawala yung katamaran ko na lumakad o humayo. Kahit nag-iisa. Pumupunta po ako noon ng Sapang Palay, nag-iisa lang. Pag wala po si Bishop noon, nasa Tarlac siya, nag-iisa po akong pumupunta doon. No? Miss, pagkatapos po noon, pagkatapos ng Sapang Palay, papunta naman ng Calamba, Laguna. And I praise God dahil ang sabi nga ay, yung po mga naitanim namin doon, ngayon po parang isang napakalaking puno na napakaraming bunga, po ng mga gawain sa mga lugar na yon. Po. At makikita natin yung kapag nagampanan natin yung kalooban ng ating Panginoon, hindi ka mapapagod. Hindi ka mapapagod. No? Hindi mo mararanasan na parang magbaback out ka. Bakit? Kasama mo ang Diyos. Amen? Kasama mo siya. No?
Kasama mo siya, mararanasan mo na parang siya talaga yung nagbibigay sa iyo ng lakas. Naalala ko po noon, nung kami po ay nasa Mindoro, meron po kaming pinuntahan na lugar sa Bansud na hindi po pagbaba mo ng sasakyan ay doon na. No? Ang pinuntahan po namin pamilya ay nasa bundok at kami ay naglakad ng 2 oras. 2 oras sa paglalakad. Na talagang pagdating niyo po doon sa lugar, parang hindi mo na rin maihakbang ang iyong paa. At alam niyo po ang isa sa himala na akin pong naranasan, na kapag pala talagang ginagawa mo ang kalooban ng Diyos, alam niyo po nung maglakad po ako ng 2 oras na yon, papunta yun pabalik, ganun din. Wala naman shortcut. Hindi ko po alam, buntis ako kay Naya ng 3 buwan. No? Hindi ko alam na buntis ako kay Naya ng 3 buwan. Pero makikita nyo, na kapag ginagawa mo ang kalooban ng Diyos, yung divine protection, mararanasan natin. No? Pero siguro, kung yun ay pinaalam sa akin ng Panginoon, kung nalaman ko yun, maaaring hindi ako isama na ni Bishop, di ba? Hindi na ako isasama ni Pastor noon. No? Pero hindi namin alam. Hindi namin alam. Kahit si Pastor, hindi ko rin alam. Ako yung may katawan. Pero doon ko nakita kung gaano kakapangyarihan ang ating Panginoon. No? Na habang ginagawa mo yung kalooban niya, makikita mo yung divine strength. Makikita mo yung joy. No? Mararanasan mo yung joy, unspeakable. Na sabi nga, kahit gaano kalayo pa yan, kahit gaano kahirap pa yan, mapapagtagumpayan mo yan sa tulong at habag ng ating Panginoon. Kaya ang nais po ng ating Panginoon sa ating pong habi nga po yung ating pong hinaharap ngayon, yung ating mga tinatakbo. Sabi nga, di ba, yung inawit natin kanina doon sa servant, yung the race that I run, lahat tayo ay tumatakbo, lahat tayo ay naroon na merong pinagdadaanan, no? Ang sabi niya, no longer my way, but your will be done. Dahil kapag way natin, ang ginawa natin, ang ginamit natin, ano po tayo? Mai-stress tayo. Kapag way natin ang ginawa, ang ginamit natin, mapapagod tayo. Kapag way natin ang naroon na ginawa natin, magbaback out ka. No? Susuko ka. Pero katulad nga po, no, nang sinabi dito, upang maganap natin kung ano yung kalugod-lugod at kalooban ng Diyos. Not my will, but your will be done. No? Kaya sa ating pong mga buhay, anuman po yung pinagagawa ng Diyos sa atin, ang nais ng ating Panginoon, naroon na, sabi nga po, magawa natin ito ng kaaya-aya sa kanyang harapan. At ito ay sa pamagitan ng kanyang habag. Ito ay sa pamagitan ng kanyang biyaya, no, yung grace niya. Dahil alam niyo po ba, ang sabi ng ating Panginoon, my grace is sufficient for you and my strength is made perfect in your weakness. Lahat tayo may kahinaan. Walang magsasabi na malakas tayo, no? Kaya dito nga makikita natin, no, dito sa binasa natin kanina, wag nating ipagano yung iyong karunungan. Lahat tayo may kahinaan. Pero tandaan po natin, if we will acknowledge, kung i-acknowledge natin yung kahinaan na yon, ang kalakasan ng Diyos ay ating mararanasan. No? Ang kalakasan niya ay ating mararanasan. Kaya yung mga bagay na hindi kalugod-lugod sa Panginoon na patuloy nating ginagawa, no? Yun yung ating mga kahinaan na isuko natin sa ating Panginoon. At na kapag ito'y sinuko natin sa Kanya, makikita po natin, no? Na ang kalakasan para mapagtagumpayan ito ay ating mararanasan. Bakit hindi natin minsan mapagtagumpayan? No? Hindi natin mapagtagumpayan yung mga kahinaan.
Yung mga bagay na alam naman natin na hindi nagbibigay kaluguran sa ating Panginoon. Ba't di natin mapagtagumpayan yung mga bagay na kung saan umaagaw ng oras natin para sa ating Panginoon? Kasi hindi natin isinusuko. Isa lang ang sikreto, isuko natin. Isuko lang natin sa ating Panginoon. I-acknowledge natin, Lord, hindi ko po ito kaya. Alam ko, hindi ka naglulugod dito, Lord. Tulungan niyo po ako. At saka tayo bibigyan ng kalakasan ng Panginoon para mapagtagumpayan natin yon. Pero, hanggat naroon na, sabi nga ay, pilit mong ginagawa sa pamagitan ng sarili mong kakayahan, sarili mong naroon na kalakasan, karunungan, hindi po makakakilos ang Diyos sa atin. Ang nais niya, isuko natin sa Kanya. No? Isuko natin sa ating Panginoon. At siya magbibigay ng kalakasan para mapagtagumpayan natin ang Kanyang kalooban. At dito sa verse 9, mula sa verse 9, natutuwa ako dahil nung ibigay po sa akin ito ng Panginoon, meron akong Bible na ginamit noon, meron siyang title mula sa verse 9 hanggang dulo. Ang title noon ay Love in Action. No? Love in Action. Yung pag-ibig daw ng Diyos, kasi di ba nung last week, ay sinelebrate yung Love Day na nakakalungkot dahil sa iba, ang simbolo ng Love Day ay bulaklak, chocolates, no? Alam niyo po dati, mahilig kami ni Bishop sa chocolate. Pero ngayon po, talagang binigyan niya kami ng, anong tawag dito? Pagtitimpi. Kaya hindi na kami kumakain ng chocolate talaga, no? Maring kumakain ka pero pa unti-unti na lang. Pero sabi nga, ang Diyos pa rin ang nagturo. No? Pero after nung February 14, kumusta na yung chocolate at bulaklak mo? Ha? Kung paanong nalanta, kung paanong naubos, ganun nangyari yung love na sinasabi. No? Pero sa pagkakataon pong ito, hindi po yun ang kalooban ng Diyos. No? Hindi yun ang kalooban ng Diyos na, sabi nga, pananaw natin tungkol sa pag-ibig. No? Dahil ang nais ng ating Panginoon, ang maging pananaw natin tungkol sa pag-ibig ay ang ating Diyos. Bakit? Because God is love. No? Naka-focus tayo doon. Di ba? Sabi doon sa 1 John chapter 4, no? Beloved, let us love one another, for God is of love, and anyone that is but does not love doesn't know God, for God is love, no? Kaya yung love po na tinutukoy dito, hindi po yung sabi nga ay yung merong sabi nga ay hindi yung love na sa kapartner mo lang. Iba po yung love na sinasabi po dito ng ating Panginoon. At ito ay walang iba kundi siya mismo, no? At nagulat ako doon sa mula verses 9, no? Hanggang doon sa dulo sa verse anong verse pa to? Sa verse sa chapter 12 na 'yon, doon ipinakita yung love in action, no? Yung love in action. Nung matanggap ko nga 'yon, isinend ko kaagad kay Bishop, no? Pero si Pastor Walter para ang naka-assign noong February 14. Akala ko si Bishop din ang naroon na mag-share, no? Pero alam ko na dahil sa akin ipinakita yon, kaya ako yung talagang magbabahagi nito, no? Kaya isa-isahin natin. Isa-isahin natin yung nais ng ating Panginoon. Sapagkat ito yung kalooban niya, no? Ito yung kalooban niya na dapat nating gawin upang tayo ay maging isang buhay na handog, kalugod-lugod sa kanyang harapan. Okay po.
iisa-isahin natin yan. Ayan. Ang sabi po sa verse 9, maging tunay ang inyong pagmamahalan, kasuklaman niyong masama, at pakaibigin ang mabuti. Sa verse 10, magmahalan kayo bilang magkakapatid at pahalagahan niyong ang iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa inyo. No? Ibig sabihin na yung tunay daw na pag-ibig, hindi siya makasarili. Katulad ng sinasabi sa 1 Corinthians 13, di ba? Hindi ito yung naroon na pag-ibig na makasarili. Kasi yung iba, mamahalin kita kasi alam ko, minamahal mo ko. Pero pag hindi mo ako iniintindi, hindi mo ako naroon na, hindi kita mamahalin. Hindi po yun yung nais ng ating Panginoon. Na sabi nga ay, naroon na, sabi nga po, yung pagpapahalaga, no? Yan. Pahalagaan niyo ang iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa inyo. No po, ibig sabihin, isusurpass natin yung pag-iintindi sa atin o maging halimbawa sa ating mga pamilya, no? Minsan po may mga miyembro ng pamilya na masyadong pabebe. Ano ibig sabihin nun? Gusto pinaglilingkuran, no? Gusto lahat maaabot na, ipapaabot pa. Mukhang merong natamaan. No. Magagawa na. Ipagagawa pa dun sa iba. Ang tunay daw na pag-ibig, yung mayroon tayong kusa. Di ba? Meron tayong kusa. Hindi na kailangan na sabihan ka, kundi mangunguna ka. Bakit? Kasi nag-uumapaw sa'yo yung pag-ibig ng Diyos eh. Yung pag-ibig ng Diyos. No? Yun yung magbibigay sa atin, no? Yun yung magbibigay sa atin ng lakas para gawin natin yung dapat nating gawin. Kasi ang unang-unang ministeryo natin, yung pamilya natin. No, yung pamilya natin. Alam niyo po, ako nga po, talagang every time na minsan lagi ako, Lord, patawarin niyo ako, no? Kasi sa ngayon kasi talagang nasa akin si nanay, 85 na siya, di ba? Marami talagang kailangang i-adjust. At isang rin yun na halos hindi ako makaalis. No? Kasi lagi ako inuunahan ni nanay pag-alis. Di wala nang maiiwan kay nanay, kaya na talagang kailangan. Pero ang laging isinisiksik ng Lord sa akin, anak, ipinanalangin mo yan, di ba? Sabi ko nga, nung nandun ako sa US noon, kaya hindi ako nagtaka nung bigla silang dumating. Nung December 2017, no, ang nanay at tatay. Dahil, nung ako po ay nung nakapunta kami nun sa US, naging panalangin ang puso ko, Lord, give me an opportunity na mapaglingkuran sila. Kaya minsan kapag may time na, siyempre, 85 years old, talagang medyo minsan parang dumarating yung no? Pero nakakatuwa ang Lord dahil siya yung lagi nagpapaalala. Kaya sabi ko, Lord, patawarin niyo po ako. No? Kasi minsan parang nakakapikon, di ba? No? Parang nandoon na. Pero kapag laging ipinapaalala ng Diyos sa iyo, no? Na anak, kalooban ko yan. Kalooban ko yan. Yung ginagawa mo. And then, siya yung magbibigay ng strength. Amen? No? Siya yung magbibigay ng strength sa iyo. Kaya sabi nga, papahalagahan mo. No? Hindi yung naroon na, yun nga, sa ating pamilya, no, bilang, kasi lahat tayo may responsibility eh. Diba? Hindi komot anak ka. Pagsisilbihan ka, no. No, meron tayong responsibility. Lahat. May responsibility ang magulang, may responsibility rin ang anak.
No? May responsibility ang asawang babae, may responsibility ang asawang lalaki. Lahat tayo. At nais ang ating Panginoon, gawin natin yung responsibility na yon ayon sa kalooban ng Diyos. Ano po? At kapag ito ay ayon sa kalooban ng Diyos, magagawa natin yun. No? Sabi nga, pahalagan niyo ang iba ng higit sa pagpapahalagan nila sa inyo. Halimbawa, isang example na lang, simple. Pahalagahan niyo ang iba ng higit sa pagpahalaga nila sa inyo. Sa kainan, yan. Sa pamilya pa rin yan. No? Minsan, lalo na kapag masarap ang ulam. Ano nangyayari doon sa iba? Nakakalimutan na. Nakakalimutan yung kasama sa bahay. Nakakalimutan na yung yung iba, no? Kaya ano nangyayari? Uubusan. No? Uubusan yung mga kapatid. Pero ang sabi nga, ang tunay na pag-ibig, papahalagahan natin yung iba ng higit sa pagpapahalaga. No? Minsan, lalo na kapag panganay ka, na may mga kapatid ka, kapag naroon na nais mong gawin ang kalooban ng Diyos, matututo kang magparaya. Di ba? Matututo kang magparaya, matututo ka na sila muna yung unahin, asikasuhin. Hindi yung, ay, si nanay na bahala dyan. Hindi po. Naroon na magkakaroon ka talaga ng tunay na responsibility. Lalabas yun, no? Lalabas yung pagpapahalaga natin para sa iba, para sa ating kapwa. Hindi na darating sa punto na maaabot mo na, magpapaabot ka pa, no? Nagpapabebe pa tayo, no? Hindi. Kundi tatayo ka, no? At kung ang gugustuhin mo nga ay ikaw pa yung naroon na maglingkod kaysa ikaw yung paglingkuran. At alam niyo po ba, mas masarap po yun. Bakit? Kasi ikaw yung pinagpapala. Ikaw yung pagpapalain ng kalakasan. Ikaw yung pagpapalain ng dahil ikaw yung naglilingkod. Pero kapag ang hinahanap mo lang, ikaw yung laging paglingkuran, ay lalo kang mawawalan. Di ba? Ang sabi nga kapag minamahal mo masyado ang sarili mo, ikaw ay mawawalan ng buhay. Pero kung ang buhay mo ay naroon ginagamit mo para sa iba, mas lalo kang magkakaroon ng buhay na mayroong, sabi nga ay kalakasan na nagbubuhat sa ating Panginoon. No? Kaya, ang sabi dito sa verse 10, bilang pahalagahan nyo ang iba ng higit sa pagpapahalagan nila sa inyo. Praise God. Kaya sa umagang ito, kung meron man tayong mga ugali na gusto natin laging tayo ang pinagsisilbihan ng ating anak, ng ating asawa, it's high time na ang kalooban ng Diyos tayo ang magsilbi naman para sa kanila. Amen? No? Naroon na, sabi nga ay, alam nyo, sabi nga nakita namin na magkakapatid na ang nanay ko masyado na spoiled ng tatay ko. No? Dahil si tatay, talagang paggising niyan, lahat siya ang nag-aasikaso. Tatawagin na lang niya ang nanay ko para kumain. No? Pero ngayon, nung kinuha na siya ng Panginoon, si nanay, natututo na siya. No? Natututo na siyang naroon na kumilos. No? Talagang hindi na siya yung naroon masyadong asa. Kaya lang minsan, halimbawa, pag pinakakain ko, minsan pagkatapos gusto niya, siya yung magdadala na ng kinana niya dun sa lababo. No? Kaya parang minsan ay pinipigilan ko kasi yung dapat na sa pagkain ng aso, ilalagay niya sa basurahan. Kaya, minsan magugulat ako, inuuod yung kasi lingguhan yung pag-ano Kaya sabi, Nay, dyan na lang, no? Pero dahil umano na yung, sabi nga naboost na yung pagpapahalaga niya, na minsan gusto niyang gawin, although 85 na siya, no? Gusto niyang tumulong, gusto niyang ganun ang nangyayari sa kanya ngayon. Pero doon nga sa age niya, ay hindi na dapat, no? Hindi na dapat, kundi talagang siya yung dapat na tulungan.
Kaya sabi nga, ang tunay na pag-ibig daw, bibigyan natin ng pagpapahalaga ang ating kapwa, no? Higit sa lahat, yung ating pamilya. At dito sa verse 11 naman, ang sabi dito, ayan, magpakasipag kayo. Ito. Ang tunay daw na pag-ibig, magpakasipag kayo. Huwag maging tamad. Buong puso kayong maglingkod sa Panginoon. Yan. Ang katamaran pala ay hindi kalooban ng Diyos. Amen? No? Hindi kalooban ng Diyos ang katamaran. Kaya ang sabi dito, magpakasipag kayo. Dahil ito ang kalooban ng Diyos. Alam niyo po, nagkaroon ako ng kaisipan kasi may mga naririnig kasi kami minsan na, naku, ang hirap magpastor. Mahirap magpastor. Halos minsan wala kang makain. No? Lalo na nung kami nandun sa probinsya, no? Nandun kami sa may mga ganun kaming naririnig na hirap yung pastor, no? Pero ang sabi ko, bakit sila walang makain? Di ba ang wala lang nakakain yung taong tamad? Kasi sabi sa Bible, huwag pakainin ang tamad. Kaya parang nagkakaroon ng kaisipan, bakit sila walang makain? Ibig sabihin, may reason. May reason. Dahil sa katamaran. Kaya ang sabi dito, wag maging tamad, no? Kundi maging masipag. Masipag ka na mag-follow up. Biro mo pag nag-follow up ka, nagpunta ka sa isang bahay, kahit na hirap ang bahay na yan, hindi ka pwedeng hindi pa inumin ng tubig. No? Minsan nga yung kakainin na nila, ibibigay pa sa iyo. O, bakit mo sasabihin magugutom ka? Nagugutom lang ang pastor kapag hindi ginagawa ang kalooban ng Diyos. Di ba? Kahit tayo, magugutom ka lang kung ayaw mong tumayo. Minsan lalo na mga kabataan ngayon. No? Ayaw tumayo, ayaw iwanan yung kanilang gadgets o ayaw nilang Tapos magko-complain na nagugutom. Kaya ang sabi nga dito, yung tunay na may pag-ibig na nanggagaling sa Diyos, hindi tamad, kundi masipag. Amen? No? Masipag ka. No? Nandun yung kasipagan na ibibigay ng Diyos. Sabi nga, yun yung love in action. Magiging masipag ka. At kapag masipag ka, tandaan mo, hindi ka magugutom. Amen? Hindi ka magugutom. No? Kaya, ang sabi nga dito, magpakasipag kayo at huwag maging tamad. Buong puso kayong maglingkod sa Panginoon. Ang paglilingkod sa Panginoon, hindi lang sa church. No? Hindi lang sa church. Unang-una sa pamilya natin. Sa tahanan natin. Kasi ito nga yung unang ministry na ibinigay sa atin ng ating Panginoon. Minsan nakakalungkot yung iba, ang sipag-sipag sa church. Pagdating sa bahay, tamad. Kaya ano nangyari? Hindi madala sa Panginoon yung mga mahal sa buhay. Di ba? Hindi masyadong magulo pagdating sa bahay. Kaya naroon na, sabi nga, tayo ay liwanag. No? Naalala ko nung nag-pray kami nung Friday, yung word na ibinigay ng Diyos, arise, shine, for the light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. Nasa atin daw yun. Kailangan mag-arise tayo, makita yung tunay na liwanag na nanggagaling sa Panginoon. Kaya minsan, huwag tayong magtaka, bakit hindi ko mailapit? Bakit hindi ko maisama? No? Ang aking mga anak, no, ang aking mga apo, kahit sino man sa aking pamilya, sa Panginoon, maaring may kulang. Kailangan makita talaga yung liwanag. Kasi pag nakita yung liwanag, gagamitin mo yun. Yun talagang susunod. No? Di ba susunod sila? No?
Yun yung naroon na magbibigay ng gabay. Kaya, nais ang ating Panginoon, ang sabi nga, magpakasipag kayo, buong puso kayong maglingkod sa Panginoon. Anong ba ang sabi sa Colossians? In everything we do, do it for the glory of God. No? Kaya yung paglilingkod sa Diyos, hindi lamang po yan yung nasa ushering ka, nasa music ka, hindi po. In all aspects, no, we must serve the Lord. Po. Sa verse 12, magala kayo dahil sa inyong pag-asa, magtiyaga kayo sa inyong pagkapighatian at palaging manalangin. Ito daw po yung naroon na sabi nga love in action pa rin. Na kahit mayroong mga kapighatian, no, mayroong ay nandun lagi yung kagalakan. Yung kagalakan na nanggagaling sa ating Panginoon. At ang sabi dito, at palaging manalangin. Hindi ka maghihinawa. Hindi ka manghihinawa na manalangin. Hindi ka manghihinawa na tumawag sa ating Panginoon. Po, dahil alam naman natin na sa Kanya lang tayo makakahugot ng kalakasan. Sa Kanya lang tayo makakahugot ng, habi nga po, ng katagumpayan sa ating mga buhay. Wala tayong pwedeng ibang asahan. No? Hindi natin maaasahan ang ibang tao, hindi natin maaasahan ang, habi nga, yung lakas natin. No? Sabi doon sa Jeremiah 23, let not the wise man glory in his wisdom, nor a rich man glory in his riches, nor a mighty man glory in his might. But let him that glorieth glory in this. Yung gusto daw magmalaki, that he knoweth and understandeth me. Na nakikilala natin ang Diyos, nauunawaan natin na sa Kanya nagmumula ang lahat, ang ating buhay, ang ating kalakasan, everything in us belongs to Him alone. Kaya sa Kanya tayo naroon na humuhugot ng ating pag-asa. Kaya tayo ay laging nananalangin. No? Hindi yung mananalangin ka lang kapag naroon na tuliro ka na at hindi mo na alam ang gagawin mo. Ang sabi sa Proverbs 3, 5, and 6, in all our ways, acknowledge Him. Ano po? Acknowledge Him in all our ways. Maliit man o malaki, yung problema na pinagdadaanan mo, tawagan mo siya, i-acknowledge mo siya. No, manalangin ka sa Kanya, tumawag ka sa Kanya. No po, magpaturo ka sa Kanya sapagkat ang sabi niya, I will instruct you and direct you in the way you should go. Siya magbibigay sa atin ng tamang instruction, yung direction. At tandaan natin, ang Kanyang instruction at direction ay iba sa instruction at direction ng mundong ito. Makikita natin yung mga kaibahan, no? Sa verse 13, ang sabi sa verse 13, yan, tumulong kayo sa pangangailangan ng mga kapatid at patuloyin nyo ang mga taga-ibang lugar. Yon, no? Naroon daw na, sabi nga, patuloy tayo na tumulong sa mga nangangailangan, mga kapatid, at yung maging open lagi yung ating mga tahanan na, sabi nga po ay magpatuloy. O naroon na maging hospitable with discerning of the Spirit. No? Meron kang discernment of the Spirit dahil makikita natin na marami ngayon, iba yung kanilang motibo. Pero kapag kahit na mali ang motibo ng isang tao na gustong pumunta sa iyo, pero yung pag-ibig ng Diyos nariyan, no? Matatapon nyo, ma-overcome, no? Nung pag-ibig ng Panginoon o yung liwanag ng Diyos na nasa iyo, yung maling motibo na kanyang iniisip. No po? Kaya, ang sabi nga po ay, naroon na huwag tayo manghinawa na tumulong. No? Tumulong, this is the love in action sa mga kapatid. At ito yung verse 14, idalangin niyo mga umuusig sa inyo, idalangin niyo sila at huwag sumpain. No? Ito ay isang paraan pa rin na mapakita natin yung tunay na pag-ibig sa Panginoon. Yung mga umuusig daw sa atin, huwag nating sumpain, kundi ipanalangin natin. No, yung mga gumagawa ng hindi maganda sa atin, ipanalangin natin. Alam niyo, naalala ko noon, dati kasi, doon pa kami sa Pasig na mamalengke ni Bishop. No? Hindi namin alam kasi na yung sa Pote ay parang magkapareho lang pala kasi bagsakan din yun. Kasi sa Pasig, bagsakan.
Doon po kami namamalengke, no? May time no na nagpunta kami doon, kasama pa namin nun si Angel, na malengke kami. Siyempre, dahil may kasamang bata, naiwan si Bishop tsaka si Angel doon sa sasakyan. Ako lang yun na malengke, no? At nung ako po ay patapos na, ang bit-bit ko, meron pong isang biglang humawak sa kamay ko. Parang yung nag-shake hands ba? Parang ginanon lang ako. Meron po kasi kung suot na bracelet, na yung bracelet na yun ay bigay ng kapatid ni Bishop, ni Ate Gigi, no? Nung umuwi siya noon, lahat kami pinagbibigyan. At yung bracelet na yon, nung inilagay ko, hirap na akong tanggalin. Kaya ang ginawa ko, talagang pang-araw, hindi ko na inalis. Naging parang pang-araw-araw na no. At nung time na yon, nung ako ay tapos ng mamalengke, may bit-bit akong dalawang yun nga, may biglang lumapit at kinamayan akong ganon. At pagtakbong ganon, nakita ko, wala na yung bracelet. Alam niyo nung yon, nagulat din ako doon sa lumabas sa aking bibig. Dahil nung binaba kong ganon, ang nasabi ko na lang, kasi yung iba, di ba, sisigaw yung iba. Magnanakaw, ganon. Pero alam niyo po, nung time na yon, ang nasabi ko na lang, God bless you. Yun na lang ang naibuka ng bibig ko. Nasabi ko, God bless you. Sabi kong ganon. No? At pagkatapos nung kinuha ko na yung aking pass, yun nga, nagsabi ko kay Bishop, no, kasi nga, nung time na yun, may bracelet din na suot si Angel. Na ang sabi ko, nakuha yung yung bracelet ko. Gano'n, no? Biglang tumakbo na yung Pero ang sabi nga, kapag pala mayroon kang pag-ibig sa puso mo, hindi ka makapagsabi ng kahit ako, nagulat ako kasi imbis na ibang salita yung lumabas, pero ang lumabas sa bibig ko, God bless you. No? Tapos ang sabi ko nga, Lord, bahala po kayo doon sa taong yon. Kung nangangailangan man talaga siya, maging pagpapala yun sa kanya. Huwag niyong hayaan na maging sumpa yun sa kanya. Kasi mali yung kaparaanan na kanyang ginawa. No po? Kaya ang sabi nga dito, naroon na, sabi nga po, sa ating mga buhay, kapag ang pag-ibig ay nandoon na hindi natin isusumpain, no? Hindi curse yung lalabas sa ating mga bibig, kundi blessing. Kahit na ano pa yung ginawa sa atin, no? Blessing pa rin. Blessing pa rin. Pero ang Lord lang ang magtuturo sa atin nun, no? Na kung minsan nga, para bang maaawa ka sa sarili mo, no? Minsan maaawa ka sa sarili mo, Lord, bakit ganito? Bakit kailangan ko siyang ipag-pray Biro mong tinitake advantage ka na niya, no? Ginagawan ka na ng hindi maganda, pero ang utos pa rin ng Panginoon, pray, no? Bless them. Do not curse them, no? Kasi dati tayo, di ba, kapag merong ginawa sa atin hindi maganda, ano ang ginagawa natin? No? Tayo, minsan nagsasalita ng hindi maganda, no? Kaya kung sa buhay po natin, may mga bagay na gano'n na lumabas sa ating mga bibig, it's high time na isuko natin sa ating Panginoon. Lalo't higit nung hindi pa tayo nakakakilala sa Kanya, di ba? Dahil talagang isang ng tao na hindi pa transform ang puso, ang isipan, sa Kanya, kailangan, kapag ginawan ka ng masama, gantihan mo. Ganun ang pamantayan ng tao, no? Pero sa pamantayan ng Diyos, hindi po ganun, no? Hindi ganun ang pamantayan ng Diyos. Sabi nga, we must bless those who curse us, no? Idalangin niyo ang mga umuusig sa inyo, idalangin niyo sila at huwag sumpain, no? Sa verse 15, makigalak kayo sa nangangagalak at magsitangis sa mga tumatangis. Ibig sabihin, naroon yung magbigay tayo ng comfort sa nangangailangan ng comfort. Magkaisa kayo sa loobin. Huwag kayong magmayabang. Sa halip ay makisama kayo kahit sa mga dukha. No? Kailangan daw po nandun yung ating naroon na tunay na pakikisama. Huwag ninyong ipalagay na kayo'y
napakarunong. Ano ibig sabihin nito? Ito minsan, papasok dito yung halimbawa ay naroon na may kausap ka. Isang paraan na kung saan na parang nagmamayabang ka o nagmamarunong ka kapag hindi mo siya pinakinggan. Kasi di ba meron pong mga ganun tao na nagsasalita ka pa lamang, parang uunahan ka pa niya, no? Hayaan natin, maging good listener tayo, no? Hayaan natin kasi maaaring yung sa pagsasalita nila o pagpapahayag nila, it is one way na kung saan na naiibsan yung kanilang mga kabigatan. Kaya maging good listener tayo, no? Ang isang transformed ay good listener kung paano ang ating Diyos ay naghihintay laging nakikinig sa atin, no po? Hindi siya nananawa kahit nga paulit-ulit yung panalangin natin. Minsan minsan parang dinidiktahan pa natin siya, no? Pero ang Diyos hindi siya nananawa, no? Hindi siya nananawa na pakinggan tayo. Ito yung isang karakteristik ng hindi tayo nagmamarunong. Hayaan natin na sabihin nila, no? At pagkatapos noon, habang nagsasalita sila humihingi ka naman ng wisdom sa ating Panginoon. Para kapag nagsalita ka na, yon, ang maipapayo mo na sa Kanya ay yung wisdom na nanggagaling sa Diyos, hindi yung wisdom na nanggagaling sa ating sarili. No po? Kaya ang sabi nga ay, huwag tayong naroon na magmarunong. Huwag niyong kantihan ng masama ang masama. Yan. Sikapin niyo mamuhay ng marangal sa harap ng lahat ng mga tao. Huwag gantihan. Do not overcome evil by evil. No? Huwag daw natin gagantihan. Na kapag ikaw ay binato ng bato, ang sabi ng iba, batuhin mo ng tinapay. Pero yun daw tinapay, nasa garapon. Hindi nakapanakit ka pa rin. No? Naroon daw na sabi nga, we must not overcome evil by evil, but overcome evil by good. Maging sa ating pamilya, no? Kapag ginawa ka ng hindi maganda ng asawa mo, huwag mong gantihan. Naalala ko yung patotoo ng isa nating kapatid, no? Na talagang napakarami niyang naranasan. Na nung una, dahil hindi niya pa nakilala ang Panginoon, gumaganti siya. Pero nung nakilala niya ang Panginoon, hindi na siya gumagante. Iniiyak niya sa ating Panginoon. At dahil doon, nakikita ng asawa niya ang tunay na transformation. No? Na kung dati-rati, pag sininghalan, sisinghal din. Pero ang isang tunay na natatransform o nababago ng Diyos, no po, naroon na marunong na magpigil sa sarili. Na imbis na naroon na lumaban o makipag-away, titigil ka na lang. No po? Maging sa ating mga anak, no? Sa ating mga anak, sa pagpapalaki natin sa ating mga anak. Minsan may mga nanay talaga na kapag nakita mo na agrabyado yung anak mo, no? Talagang yung away bata, nagiging away nanay at nanay, nangyayari . Dapat po hindi mangyari yon, no? Ang sabi nga, kapag halimbawa ay may nangyari, tawagin mo ang anak mo. Ipaunawa mo sa kanya, anak, kung ikaw ba ay hindi lumabas ng bahay, mararanasan mo ba yon? Di ba? Tayo yung naroon na magpaunawa. No? Maitutulak ka ba niya kung ikaw nandito ka sa bahay at dito kayo naglalaro? Isang paraan yon para naroon na ma-realize nila na, naku, hindi pala ako dapat na pag-alagala, no? Kung saan-saan nagpupunta. Dahil talagang mapapahamak. No po? Hayaan natin na matuto tayo. We must not overcome evil by evil. No? Dahil ang sabi nga dito, sikapin yung mamuhay ng marangal sa harap ng lahat ng mga tao. Ibig sabihin, we must always be on guard na marami ang nakatingin sa atin. No? Na talagang lalo na yung mga hindi mananampalataya, binabantayan ang pagkakamali natin. Dahil doon ka
uusigin. Doon ka uusigin pag nagkamali ka. No? Kaya ang sabi nga ay, at bilang mananampalataya, iba na kasi rin ang pananaw. No? Hindi sasabihin, ako, ganyan naman, halimbawa, ganyan ba si Sister Bea? Hindi na gagamitin yung pangalan mo. Ang iuusig sa'yo, ganyan ba yung Kristiyano? Kaya sino yung talagang nauusig sa buhay natin? Sino yung talagang inuusig sa buhay natin? Ang Panginoon. Hindi tayo. No? Hindi tayo. Nakakaiyak nga yung sabi, naku, dami na nga yan na puntahan na church. Marami na yung pastor na lagi nga kasama yan. Pero pagdating sa bahay, ganun pa rin ang ugali. Ibig sabihin, walang kapangyarihan. No? Hindi makapangyarihan yung Diyos na kanyang nakilala. Kaya ang nauusig actually, hindi tayo. Ang nauusig ay ang Panginoon. No? Ang Panginoon. Kaya dapat maging aware po tayo doon. Let's not overcome evil by evil. No? Sikapin nating mamuhay na marangal sa harap ng lahat ng mga tao. Hanggat maaari, gawin ninyo ang inyong makakaya upang mamuhay kayo ng mapayapa kasama ang sinuman. No? Let us live peaceably, no? Yung mayroong kapayapaan. Kahit sino yung ating kasama, kahit believer man yan o unbeliever. No po? Dahil ang sabi dito, sa verse 19, yan, mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya nyo yan sa galit ng Diyos sapagkat nasusulat, akin ang pagiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Kaya tandaan po natin, ang tunay na nagtitiwala sa Kanya, hindi kailanman maaagrabyado. Amen? Hindi tayo maaagrabyado. Bakit? May tagapagtanggol tayo. Amen? May tagapagtanggol tayo. Ang ating Panginoon. No? Kaya no need na gantihan yung ating kapwa. No need na gantihan yung ating naroon, yung kaaway natin. Dahil meron tayong Diyos na naghihiganti para sa atin. Kaya, ang sabi nga, kapag po ganun yung ating kaisipan, kapag na-transform na ganun yung ating kaisipan, na-renew yung mind natin, no po, wala kang magiging kaaway. No? Wala kang magiging kaaway. Bakit? Dahil alam mo na ang Diyos natin ang siyang ating tagapagtanggol. No? Kaya ang sabi nga dito, kapag po ganun daw, akin na pagiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Sa halip, kung nagugutom ang iyong kaaway, pakainin mo. Kung nauuhaw, painumin mo. Sa gayon ay magbubunton ka ng mga baga sa kanyang ulo. Huwag kayo magpadaig sa masama, kundi daigin nyo ang mabuti, ng mabuti ang masama. Ano po? Kaya kapag daw po naroon na mayroong tao na galit sa iyo, no? Regaluhan mo. Regaluhan mo pag hindi nawala yung galit nun sa iyo. Bigyan mo ng ulam, no? Huwag mo naman lagyan ng lason. Hayaan mo na yung pinakamasarap na luto mo, ang matikman niya, ay tanggal yung galit niya sa iyo. No? Sabi nga, let's not overcome evil by evil, but let us overcome evil by good. No? Kaya sa mga talata pong ito, dito po sa Romans chapter 12, no? Makikita po natin, ito yung isang paraan na kung saan ay maihahandog talaga natin ang ating mga sarili bilang handog na buhay. Kaaya-aya at kalugod-lugod sa ating Panginoon. Dahil ito yung kalooban niya. No? Ito yung kalooban niya. Kaya sa ating mga buhay, naroon po na hayaan natin na ma-renew ang ating isipan. No? Mabago yung ating isipan sa pamagitan ng kanyang salita. Hindi sa pamagitan ng pamantayan sa mundong ito. No? Dahil ang pamantayan ng mundong ito, naroon na sabi nga ay paghihiganti,
no? Pagkanya-kanya, ang pamantayan sa mundong ito, makasarili, no? Hindi kita tutulungan pag wala akong ganansyang makukuha sa iyo, no? Ang isang tunay na, sabi nga, yung kalooban ng Diyos kahit wala kang ganansya na matatanggap sa Kanya, sa pagtulong sa Kanya, tandaan mo, sa Diyos may ganansya ka. Amen? Kasi siya yung naroon na nagre-reward eh. Siya yung He is our great reward. Kaya, wag nating hayaan na kapag tumulong tayo, hintayin natin na tumulong din siya o gawan ka ng mabuti. Wag. No? Hintayin mo yung gagawin ng Diyos sa iyo. Amen? No? Yung gagawin ng Diyos. No? Yung ganti na ibibigay ng Diyos sa atin. Dahil sa lahat ng ating ginagawa, di ba, ang sabi nga, ano man yung ating itinanim, aanihin natin. Kapag nagtanim ka ng masama, ano ang bunga nun? Masama. Pero pag nagtanim ka ng kabutihan, ang aanihin natin ay kabutihan. Amen? Kaya sa umaga pong ito, alam ng Diyos yung ating pamumuhay. No? Alam ng Diyos yung ating mga ginagawa. Wala tayong maililihim, wala tayong maitatago. Ang nais ng ating Panginoon, katulad ng ating pong naroon na salita niya, na ating pong pinag-aralan, no? Ang sabi niya, let's offer ourselves as a living sacrifice. No? Bilang handog na buhay, kalugod-lugod at kaaya-aya sa kanyang harapan, at magawa natin kung ano ang kanyang banal na kalooban. The will of God. At tandaan po natin, if we are walking in the will of God, kapag tayo po ay lumalakad sa kalooban ng Diyos, hindi ka mapapagod. Hindi ka naroon na malulugmok. Hindi ka naroon na magkakaroon ng self-pity na para bang walang nangyayari sa ginagawa mo. Mayroong nangyayari. Bakit? Dahil ang Diyos natin ang habi nga, He is our great reward. No? He is our great reward. Sa ayaw at sa gusto nyo, lahat ng ginagawa natin, ang Diyos ang naroon na, habi nga, nagbibigay ng reward. No po? Hindi natin siya mahihigitan. Kung halimbawa ay tumulong ka, marami na po ang nakaranas ng ganun, no? Na kung saan ay, halimbawa, ang pera niya ay parang 10 piso na lang. Pero kailangan niyang tulungan, yung isang ibibigay niya yung 10 piso na iyon. Magugulat siya dahil pag uwi niya, ay merong magbibigay sa kanya ng 100 pesos, no? Ibig sabihin talagang more than, no? Ang pagbalik ng ating Panginoon. Kaya wag na wag tayong manghinawa, no? Wag na wag tayong manghinawa na sabi nga po ay gumawa ng mabuti dahil ang Diyos natin ay napakabuti. Amen? No? Kung ikaw ay gumagawa ng mabuti, ang Diyos natin gumagawa ng mas mabuti sa ating buhay at sa ating sambahayan. Amen? Kaya sa umaga pong ito, tumayo tayong lahat. Bago tayo manalangin, sa harap ng Diyos, sa kanyang presensya, tayo po ay magpasaliksik. Kilala niya po tayong lahat. Alam niya yung ating mga ginagawa. Tingnan po natin ang ating mga sarili sa harap ng ating Panginoon. Talaga bang kalooban ng Diyos ang ginagawa mo? Kung talagang kalooban niya ng Diyos, bakit ang dali mong mainis? Bakit ang dali mong magalit? Bakit ang dali mong magtampo? Bakit naroon na lagi kang may sama ng loob? Hayaan po natin na sa pamagitan ng kanyang habag, sa pamagitan ng biyaya ng Diyos,
His grace and mercy ang siya naroon na magsaliksik ng ating mga puso. Magulang, kapatid, maging ang mga nasa tahanan, the Lord knows everything. The Lord sees everything. And He can control everything kung tayo ay magpapakumbaba sa Kanya. Hayaan natin ang ating mga kahinaan ay isuko natin sa Kanyang harapan upang ang Kanyang kalakasan ay ating maranasan. As we sing this song, servant or follower of our Lord Jesus Christ, let's search our hearts. Dahil tayong lahat ay haharap sa ating Panginoon. Lahat ng salita na lumabas sa ating mga bibig, bibigyan natin ito ng sulit. Walang natatago sa Kanya. Walang nalilihim sa ating Panginoon. Let's stand in His presence right now. Thank you, Jesus. Holy Spirit, move in our midst. Standing in awe of your grace, Yes, Lord, let your abounding grace, O God, setting my feet in overflow in our hearts today, O God. entering into your presence, to behold you face to Yes, O God. face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, and feeling love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, Yes, Lord. serving you Yes, for O God. all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I follow you. Follow you.
follow your people right now, oh God. Wanna be by Yes, your Lord. side. No longer I, but Christ living in me. Serving you for all eternity. My eyes set on you. Set Yes, on Lord, we you will focus our in eyes. this race We will that focus our heart unto you, Lord. That we may do your will, oh God. let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow. For the last time, my Jesus, my Lord. Jesus, my Lord, you're the love of my life. Lord, we love you. We want to follow you. We want to do your will, oh God. By your side, no longer I, but Christ living in me. Serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. Yes, Lord. Yes, Father. Sa oras po ito, Panginoon, we surrender our hearts unto you. We surrender our minds unto you. We surrender our whole being unto you, O God. Our soul, our spirit unto you, Lord. Let not our will, but your will be done, O God. Hallelujah. Sa oras po ito, sabihin po natin ang panalangin na ito. Panginoon, hindi po ang kalooban ko mangyari, kundi ang kalooban niyo lamang. Yes, O God. Help us to do your will, O God. Yes, O Lord, salamat, Panginoon. Sapagkat alam namin na kung wala ka, wala kami magagawa. We need your grace. We need your mercy, O Lord. Kaya sa pagkakataon na ito, Lord, overflow. Let your grace, O Lord, your abounding grace, O Lord, overflow in our hearts, O God, upang magawa namin, Panginoon, ang tanging kalooban niyo, Panginoon. Dahil kayo lamang ang nais naming mapaluguran. Kayo lamang, Panginoon, ang nais naming maitaas sa aming mga buhay. At Lord, sa oras na ito, kung meron pa man po, Panginoon, na may, hallelujah, mga ginagawa niyo mga anak na hindi nagbibigay ng kaluguran sa inyo, Father, isinusuko naming lahat ito sa inyong harapan, Panginoon. Yes, hallelujah. Yes, oh God. Yes, it's high time na tayo magpakumbaba sa Kanya. Sapagkat wala tayong magagawa kung wala siya sa ating mga buhay. Hindi natin makakayang papagtagumpayan ang lahat ng gawa ng kaaway kung wala siya sa atin. Kaya, let's humble ourselves unto Him. Yes, this is the time. This is the time. Ang sabi niya, His grace is sufficient for us and His strength is made perfect in our weaknesses. Yes, Lord, ang mga kahinaan namin. Itong lahat ay sinusurrender namin sa inyong harapan, Panginoon. Na-acknowledge namin, Lord, na mahina kami, Panginoon. Mahina kami, O Diyos, sa pagtitimpi. Mahina kami, Panginoon, sa pagtitiwala, O Diyos. Mahina kami, Panginoon. Hallelujah, Lord. You know our weaknesses, O God. You know our weaknesses, Lord. Let your strength manifest today, O God. Lord, ang kalakasan niyo, Panginoon, ang maranasan namin sa aming mga kahinaan, O God. Yes, Lord. Thank you, Lord, for your grace. Thank you, Lord, for your grace, O Lord. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Salamat sa pagpapaalala niyo sa amin, Panginoon. Thank you, Lord, for your words, O God, that will
transform us, O Lord. Babaguhin, Panginoon. Babaguhin ang aming mga kaisipan, Panginoon, upang ang magawa lamang namin ay ang kalooban nyo. Salamat, salamat ng marami. I know and I believe, O God, na kayo'y nangusap sa kanila. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Sapagat alam po namin that we can experience, O Lord, that breakthrough, O Lord. That breakthrough, O Lord, hallelujah, in our worship, Lord, in our praising, Lord, in our following you, Lord, we will experience that breakthrough, Lord. Thank you, Lord. We honor you. We praise you. We bless you. We adore you. In Jesus' name, amen. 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 Thank you, Lord. Amen po. So, ano nga po ba ang kalooban ng Diyos sa atin pong pagbibigay? Sabi nga po dito sa Proverbs 3 verse 9, sabi po dito, honor the Lord with your wealth and with the best part of everything your land produces. Then He will fill your barns with grain, and your vats will overflow with the finest wine. Sabi po doon, honor the Lord with our possession, with our wealth, with our substance. And sabi nga po sa Malakay 3:10, sabi po dito, bring all the tithes into the storehouse, so there will be enough food in my temple. If you do, says the Lord Almighty, I will open the windows of heaven to you. I will pour out the blessing so great you won't have enough room to take it in. Try it. Let me prove it to you. Your crops will be abundant, for I will guard them from the insects and disease. Your grapes will not shrivel before they are ripe, says the Lord Almighty. Then all nations will call you blessed, for your land will be such a delight, says the Lord Almighty. Sabi po dun sa una, yung binasa po natin sa Proverbs 3 verse 9 and 10, we have to honor the Lord with our wealth, with our possessions. Kung ano po yung mga natatanggap natin, we have to honor the Lord. And dun po sa Malakay naman, sabi po dun, bring ye all the tithes. Once that we honor God through what we have, ano po yung nare-receive natin? Ano po yung command sa atin ng Lord? We have to bring it to the storehouse. Bakit daw po kailangan dalhin sa storehouse? Sabi nga po, naalala ko po yung isang exhortation ni Pastor Walter, our God is a just God talaga po. Bakit? Kasi sa 12 tribes of Israel, lahat po ng 11, binigyan ni Lord ng right to work. Di ba po? Yung iba binigyan ng ability to do crafts, yung iba ability to create something na parang kumbaga out of the land, or yung iba po sa mga, in short, kumbaga parang sa loob po ng church, hindi naman po lahat tayo ay nagwo-work sa corporate, or yung hindi po tayo lahat full-time workers ng Panginoon. Ibig sabihin po dun sa isang tribe, which is the Levites, they are the one who was called by God to work inside the church. Kumbaga, to work inside the temple. Wala po silang, kumbaga, pinagkukuhanan ng, yun nga po, ng ibang, kumbaga, possessions, like, hindi po sila kumikita. But the Lord is just and faithful dahil hindi po ni Lord hinayaan na ma-left behind yung mga Levites. Kaya po ang sabi, we have to bring the tithes into the storehouse dahil ang 10% po na yon, the tithes belongs to God, and God gave those yung mga pinagkakaloob po natin for the Levites para po meron din silang kainin na hindi po sila mamatay sa gutom dahil nga po our God is a just God. And ano po sabi sa 2 Corinthians 9 verse 6 to 10, sabi po doon, di ba, God loves a cheerful giver. As we give unto the Lord, hindi po dahil, sabi nga,
napipilitan tayo, hindi dahil, kumbaga sinabi, ni ganito, ni ganyan, but through our obedience to our God, through our love to Him, as yun nga po, dun sa command niya to give our tithes to Him, sabi po niya dun, di ba? Basahin lang po natin sa 2 Corinthians 6 verse 9. 9 verse 6 to 10. Sabi po dito, remember this, a farmer who plants only a few seeds will get a small crop. But the one who plants generously will get a generous crop. You must each make up your own mind as to how much you should give. Don't give reluctantly or in response to pressure, for God loves the person who gives cheerfully. Ang tinutukoy po dito, hindi na po dito, labas na po dito yung tithes, kasi the tithes belongs to God. Kumbaga wala na po tayo dapat, question about that. But sabi nga po, yung tinutukoy po dito, as we give cheerfully, yung offering po natin sa Panginoon, how much we want to give to the Lord. Sabi nga po, parang katulad ng isang magsasaka, kung ano yung itinanim niya, yun din yung aanihin niya. Kumbaga, kung gaano karami or gaano kakonti, ganun po yung aanihin niya. And sabi po dito sa verse 8, and God will generously provide all you need, then you will always have everything you need and plenty left over to share with others. Sabi po doon, hindi lang po tayo pagpapalain ni Lord, but we will also be a blessing to others. As the scripture says, godly people give generously to the poor. Their good deeds will never be forgotten. Ayan po. And ngayon po, meron pong categories ng dalawang tao inside the church, or kumbaga sa loob po ng isang iglesia, nandito man po tayo or nasa mga tahanan lang po tayo. Number 1, ito po yung mga taong hindi pa ginagawa ang bagay na to. Isa ka po ba doon? Kung isa tayo sa hindi pa ginagawa ang bagay na to, ibinibigay sa Panginoon, balik po tayo sa Malakay 3:10. May challenge po ang Panginoon doon. Sabi niya, try mo, subukan mo. Hindi po ako nagsabi noon, si Lord. Sabi niya, subukan mong gawin to. If I will not open the windows of heaven, sabi po ni God, that He will pour out. Sabi nga, wala pang, kumbaga yung ibubuhos ni Lord na pagpapala is, sabi nga, there will be no room enough to contain it. At pangalawa po, sa gumagawa na, let's continue to do it with, as obedient to the Lord. At sabi nga po, giving to God is also love in action. Tama po ba? Sabi nga, kasi we can give, sabi nga, ano po yun yung kasabihan? We can give without loving, but we cannot love without giving. Amen po? Bago po tayo mag-pray, kanina lang po, binigay po sa akin ni Lord to, regarding to sa mga gumagawa na po. So, there's a warning sa gumagawa. Saglit lang po tayo sa Matthew 15, verse 3 to 10. Sabi po dito, Matthew 15, verse 3 to 10. Jesus replied, and why do you, by your traditions, violate the direct commandments of God? For instance, God says, honor your father and mother, and anyone who speaks evil of father or mother must be put to death. But you say, you don't need to honor your parents by carrying the needs if you give the money to God instead. Pause lang po tayo sandali doon. Habang binabasa ko po to, sabi nga po, ang isang ano po sa akin ni Lord na hindi po dapat nating maging excuse yung pagbibigay sa Panginoon na sabi nga po doon na hindi na natin gagawin yung iba niyang commands. For example po, kumbaga, pwede natin, even though we are giving our complete tithes to God, even though we are giving our offerings, our pledges to God, pero po, hindi naman natin in-honor ang mga magulang natin, mga anak. Hindi naman po natin, mga asawa, hindi tayo nagsasubmit sa ating mga husbands. Mga lalaki po na asawa, hindi niyo naman po minamahal ang inyong mga asawang babae. Kumbaga, those are, ito po makikita natin, those things defiles us.
before God. Bakit po? Puntahan po natin dito sa verse 6. Sabi po dito, and so, by your own tradition, you nullify the direct commandment of God. You hypocrites, Isaiah was prophesying about you when he said, these people honor me with their lips, but their hearts are far away. Their worship is a farce, for they replace God's commands with their own man-made teachings. Verse 10, and Jesus called the crowds and said, listen to what I say and try to understand. You are not defiled by what you eat. You are defiled by what you say and do. So napaka-importante po, katulad ng nabanggit po ni Rev kanina. Even yung mga sinasabi po natin. Minsan po, di ba, pag nainis tayo or parang na-stir up yung galit natin, ang daling magsalita. But, let us be reminded na nagiging defiled. Ano po ba ibig sabihin ng defiled? Ang defiled po is to make us unclean or impure before the sight of God. Those things, yung mga sinasabi natin na, yun nga po, against sa kapwa natin, or kumbaga sa mahal natin sa buhay, pag nainis tayo, those things impures us before the sight of God. Kaya po, napaka-importante, it's a reminder po sa bawat isa na hindi porket nagbibigay tayo sa Panginoon, kumbaga, excuse na natin to do yung ibang mga bagay na, yun nga po, that can make us defile before the sight of God. So this morning po, I pray na ang bawat isa po sa atin, makita ng Diyos na yun nga po, our hearts are pure before Him as we give our tithes, our offering, or ano man po yung pinangako natin sa Panginoon. Sabi nga, hindi tayo sa tao nagbibigay. Always remind ourselves na kahit gaano kaliit or gaano kalaki po yung tithes natin or offering pledges natin, we are not giving to man, but we are giving those things to God. And sabi nga po, God is faithful. Our God is, we cannot mock God. Hindi po natin madadaya ang Diyos. He knows everything into our lives. So, this morning po, let's hold our tithes, our offerings, our pledges. Sa mga nasa tahanan po, if you cannot come, you can deposit directly po sa ating BPI bank account, or you can send it to our GCash. Sabi nga po, there's a lot of ways para po ibigay natin sa Panginoon ang nararapat sa Kanya, dahil sabi nga po, marami po ang inire-raise up si God ng mga manggagawa. And at the same time po, maraming mga binubuksan si Lord ng mga gawain. Kumbaga, we have to, kumbaga, kailangan po ng storehouse na madala yung kumbaga, yung mga tithes, mga offerings po natin to be used for the expansion of God's kingdom here on earth. So, let's all bow down our heads and close our eyes, and let's pray. Heavenly Father, we thank you, God, for indeed you are so faithful, you are so good, you are so kind, O God. Lord, your mercy endureth forever, O God, and every day, great is your faithfulness to each and every one. And Father, this morning, here we are, O God, as an act of our love, as we honor you, as we adore you, O God, here in this place, together, O God, Lord, with our tithes, with our offering, with our pledges, O God, especially our hearts. Father, may you find us pure before you, O God. Even, Lord, in our giving, Lord, sanctify each and every heart, so God, sanctify each and every one of us, O God. And Lord, let all this, O God, monetary blessings, O God, Lord, that you may receive it, O God, as a sweet-smelling aroma, O God, before your throne. Father, thank you, O God, for each and every one of us, O God. You know each and every one, O God, who are faithfully giving unto you. It is you, O God, who knows every, O God, hidden things into our hearts, O God. Father, we thank you, O God, for we believe and to your promises, to your words, O God, that indeed that you are our God who will continuously supply all our needs according to your riches in glory through our Lord Christ Jesus. Father, thank you, O God, for all those faithful tithers and givers of yours, O God. Thank you, O God, for indeed you are also faithful unto them, O God. And you will continuously to prove unto them that it is you who is the God of the universe, who is the God of all the earth, who is the God of heaven,
that Lord will continuously, oh God, Lord, to provide all their needs, oh God. Lord, not only materially, financially, but most especially, oh God, spiritual blessings, oh God, that you already have in store to each and every one of us. Father, we thank you for today, oh God. Lord, receive our tithes, receive our offering, receive our, oh God, yes, oh God, those pledges and that we will give unto you, oh God, this morning. Oh Father, we honor you, we bless you, we glorify you. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Every tribe will sing your glory. Every nation bow before you. All treasure turn to ashes in the light of you. As we're singing, holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Every tribe will see your glory. Every nation bow before you. All the treasure turn to ashes in the light of you. Oh, as we're singing, holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Your matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe sing praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Your matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe sing, hey oh, hey oh, hey oh, ah. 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 There is no one like our God. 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 Wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad, O Diyos. No hay nadie como nuestro Dios. No hay nadie como nuestro Dios. There is no one like our God. We say there is no one like our God. There is no one like our God. There is no one like our God. Praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Your matchless, endless, love unrestrained. This is our God. In every tribe sing praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Your matchless, endless, love unrestrained. This is our God. In every tribe sing, hey oh, hey oh, hey oh, ah. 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 Hey oh, hey oh,
So, tuloy-tuloy po yung ating morning devotion from Monday, Wednesday, Friday po, every 9 a.m. So, nasa bagong series na po tayo, The Message of a Soul Winner. So, every day po, every morning, maganda po ang binibigay ng Lord na salita po sa bawat isa. So, let us give time to hear po the Word of God. And sa gabi naman po, Monday, Thanksgiving worship. Sa Wednesday naman po, midweek, and soaking po sa Friday, every 7 p.m. So let us soak naman po in the presence of our God. And ayun po, ang prayer naman po, sa fathers po, from Monday to Friday, 4 a.m. Monday to Friday naman po sa mothers, 5 a.m. Sa pastors po, 5 a.m. din po. And sa youth din po, I invite all the youth po to give time po for the Lord every 10 p.m. po. So, ayun po, tapos na po yung mga modules natin noon. So, let's pray to God. And ayun po, continue to follow po and share our live streaming. Ito po yung ating page, Jesus Be Lifted Up Church. And sa J Blue Church naman po sa YouTube channel po natin, meron po doon, sinesave po natin, pinopost po natin lahat ng services natin po doon. Pwede po nating i-view, pwede po tayo mag-comment, mag-share. I-share po natin sa mga kakilala po natin. Let us share the gospel po through live sa ating mga social medias po. So, yun lamang po. Amen. Sige po, inanihan ko po ang bawat isa. Tayo po yung muling tumayo. At muli po nating awitan ng ating Diyos na tunay nga na napakabuti ng ating Diyos. How great is our God. Napakadakila ng ating Panginoon. Amen. Kaya po muli tayo po yung umawit para po sa ating Diyos. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Once again, sing, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Is our God. How great is our God. Is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Your name is above the name. You're the name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing, how great is our God. Your name is above all names, Lord. You're the name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing, how great is our God. Sing, how great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Hallelujah, O God. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Salamat, O God,
sa iyong mga salita, Panginoon, na iyong binigkas at itinuro, Panginoon, O God, sa amin sa araw na to, Panginoon, O God. Lord, ang mga salita, Panginoon, na itinuro mo, O God, sa amin sa araw na to, Panginoon, O God, ay nawa, Panginoon, maging aral sa amin, Panginoon, na maisabuhay namin ito, O God, araw-araw, Panginoon, sa aming buhay. Hindi lamang, O God, on Sundays, Panginoon, hindi lamang, Panginoon, sa tuwing may gawain, Panginoon, but every day of our life, Panginoon, talagang maisabuhay, mahakbangan namin, Panginoon, O God, ang bawat itinuro mo, O God. Lord, Panginoon, wala kang salitang sasayang, Panginoon, O God. Itanim mo to sa aming puso't isipan, Panginoon, O God, upang mahakbangan namin, Panginoon, ang bawat nais mo, Panginoon, O God. Lord, Panginoon, binaklas mo na, Panginoon, sa puso namin, Panginoon, O God, yung mga basura, Panginoon, O God. At Lord, wag mong hahayaan, Panginoon, na maagaw ng kaaway, Panginoon, ang pusong nilinis mo, Panginoon, sa araw na to, Panginoon, O God. Lord, we pray, Panginoon, O God, na ang bawat salitang iyong sinambit, Panginoon, O God, ay talagang malakaran ng bawat isa na naririto ngayong araw na to, Panginoon, na sa aming pag-uwi, Panginoon, sa aming tahanan, O God, sa pansamantalang tahanan namin, Panginoon, O God, maging ilaw at asin kami, Panginoon, O God, sa labas, Panginoon, O God, sa society, Panginoon, O God, saan mo man kami dalhin, Panginoon, O God, yung liwanag, Panginoon, na nasa amin, Panginoon, na ibinigay mo, yung pag-ibig, Panginoon, na inilagay mo sa aming puso, Panginoon, ma-share namin ito, Panginoon, sa lahat, Panginoon, O God. Gamitin mo nga po, Panginoon, ang bawat isa, Panginoon, na naririto, Panginoon, O God, magbunga, O God, talagang malakaran, Panginoon, yung callings, Panginoon, ng bawat isa. Panginoon, ganun din, O God, talagang magamit, Panginoon, yung spiritual gifts na binigay mo sa bawat isa sa mga anak mo, Panginoon, O God. Magkaroon kami ng spirit, Panginoon, O God, na talagang nadidiscern, Panginoon, yung nais mo lamang, Panginoon, nadidiscern, Panginoon, yung spirit, Panginoon, ng discerning, Panginoon, na talagang magamit, Panginoon, ng bawat isa, Lord God. Turuan mo, Panginoon, ng yung mga anak, Panginoon, O God, na magkaroon, Panginoon, ng spiritually, Panginoon, na wise, Panginoon, talagang makita, Lord God, yung mga nais mo. And Lord, salamat po, Panginoon, sa ginamit mo sa araw na to, Panginoon, O God, na naghayag ng salita, Panginoon, sa iyong ginamit, Panginoon. Ibalik mo sa kanya, Panginoon, O God, ang kalakasan, Panginoon, O God, yung mga desires niya, Panginoon, O God, na i-grant mo, Panginoon, Lord God, answered prayers, Panginoon, sa kanya, Lord God, sa family niya. And Lord, sa mga pumunta, bless mo po sila, Panginoon, sa mga naririto ngayong araw. Bless mo po ang bawat isa, Panginoon, O God. Katagpuin mo, Panginoon, ang mga pangangailangan ng bawat isa, Panginoon. Salamat, Panginoon, O God, sa iyo, Panginoon, ang papuri, ang pagsampa, Panginoon, O God. Ipinabalik namin sa iyo, Lord God, ang lahat-lahat, Panginoon, O God. Salamat po, Panginoon. In Jesus' name we pray, Amen. Amen. Sige po, maraming salamat po sa bawat isa. Ulit po tayo magkita-kita. Bukas po, may morning devotion po tayo and Thanksgiving po. Kaya po, God bless po sa bawat isa. Maraming salamat po.